Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love! You are back with me DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Aawat muna tayo sa mga nakakakilig na love stories para sa ating biyaheng real life couples kasi ngayong araw na to magbibigay daan muna tayo sa ating biyahe sender of the night. This one is mahaba-haba ng onte but I think a lot of people can relate to this kind of relationship, sa this kind of sacrifice, this kind of pagkamartir. Nako, ito na po ang storya ni Mrs. Shu. Magandang gabi po, itago nyo na lang po ako sa pangalang Mrs. Shu. Need ko lang po talaga ng advice. Although alam ko naman po sa sarili ko kung ano talagang dapat kong gawin pero nahihirapan akong kumalas dahil almost 13 years na kami ng asawa ko. Nagkakilala kami at naging magjowa nung first year college kami, so since 2018. Masaya ang first 2 years ng relationship namin hanggang sa nag-cheat siya sa kababata niya na first love niya ata. That time, my long-time BF din si girl na itago na lang natin sa initials na PG. So, ayun, naging on and off kami ng boyfriend ko kasi paulit-ulit siyang nagsisinungaling at nag-cheat. Gusto na nga akong patayuan ng rebulto sa luneta ng mga kaibigan ko dahil sobrang martir ko. Kasi ang lala ng mga ginagawa niya sa akin eh. Pero hanggang sa pinatawad ko na naman siya at tumigil na siya. Akala ko lang pala. Sabay kaming nakatapos ng kolehiyo, comsci siya at ako naman ay teacher. Nag-abroad siya nung 2013, okay naman kami kasi hinatid ko pa siya sa airport. At pinangakuan niya ako na papakasalan pag uwi niya. Pero kinabukasan, blinak ako sa Facebook. Pagdating niya sa UAE, blinak ako after i-chat na dito na ako sa UAE. Di niya alam na na-open ko pa yung Facebook niya at nakita ko yung chat niya doon sa first love niya. Sabi niya doon, dito na ako sa UAE, I miss you. Ako naman, like, huh? What the F? Diba? Hinatid ko today tapos kinabukasan, blinak ako, sabay nag-post ng single but in love. Tibay ni kuya. So ayun, nagkagulo, sinumbong ka sa family niya. Sila yung umaway kay girl. Kasi alam naman ni PG na kami. Tas pilit nagpapalandi sa asawa ko na boyfriend ko pa lang naman that time. Then ako na baliw, hinayaan ko siya. Sinabi ko hihintayin ko siyang bumalik sa akin pag sawa na siyang maglaro at sure na siya sa akin. After almost 4 months, bumalik siya sa akin ulit. Tapos na daw sila at never nang magkakabalikan. So okay na ulit. Masaya na kami ulit. After a year, nakipaghiwalay siya sa akin kasi may pinagseselosan siya na co-teacher ko. Pero swear to God, friends lang talaga kami ng co-teacher ko kasi close din namin yung misis niya. Iisang school lang kasi kami, nag-college kaya close kaming lahat. Almost a year akong single na masaya kasi walang commitment kahit panay-panay ang kulit niya. Sobrang sweet niya. Ginawa niya lahat para bumalik ako ulit sa kanya. Tatay at ate pa niya ang naghahatid ng flowers and chocolates sa amin pag may okasyon. So ayun, syempre bumigay ulit. Bumalik sa kanya. Nung umuwi siya, nagpakasal kami year 2015. After 5 months, kinuha niya ako pa UAE at sabay kaming nag-work doon. Masaya kami for 3 years doon hanggang sa nararamdaman ko na ulit na wala na siyang gana sa akin. Nung umuwi ako for good sa Pinas after almost 6 years abroad, siya naiwan pa doon. Nagbakasyon siya last year at never ko nang nahawakan yung cellphone niya. Laging nakatago, kaya ramdam ko may mali na talaga. Bago siya bumalik abroad, nung last night niya sa Pinas, nakuha ko yung cellphone niya at nabuksan and boom! Nabasa ko yung convo nila nung girl na naman. Never ko in-expect na ang babae niya ay yun pa din. Kasi married na din yung girl eh. Kinasal same year ng kasal namin kasi buntis. Tas may 4 kids na siya. Grabe, bago ako uwian sa bahay nila ng asawa ko, 3 days na pala silang nagho-hotel or nagmo-motel. Dahil may quarantine pa sa hotel nung nagawa nila ang mga kababuyan nila, di ko alam kung papaano. Nakipaghiwalay ako. Galit yung parents niya nung sinabi ko yung nangyari. Galit sa asawa ko. Nanay pa nga niya yung umiiyak at humihingi ng pasensya in behalf of him. Pero pinatawad ko siya ulit. Shit, ang tanga ko talaga, no? Sabi niya aayusin daw niya yung sarili niya doon for 3 months. And guess what?
Wala pang 2 months, naging official sila. Grabe naman, grabe naman to si kuya. Grabe naman yung salita ni kuya. Parang ano lang, hangin lang. Dumadaan lang. So, ayun na nga. Wala pang 2 months, naging official sila. Lahat nakikita ko sa post na nung girl sa IG. Para akong baliw. Pero after almost a year na halos araw-araw akong umiiyak at wala na akong napagsabihan sa pamilya ko, sinabi niya na pagbalik niya sa Pinas for good, babalik na siya ng buo sa akin. Na mahahawakan ko na ulit yung cellphone niya at wala na siyang itatago. Please do not tell me tinanggap mo ulit. Nakauwi na siya ngayon. Pero shit, same pa rin. Never kong nahawakan yung cellphone niya, sila pa rin. At nagalit pa sa akin nung lumabas siya at tumambay sa mga pinsan niya mismong katabing bahay nung girl. Ayun, sinabihan ako na wag na akong umasa sa mga pinangako niya, kalimutan ko na lang daw. And wala na rin siyang gana sa akin ngayon. Di ako hinahawakan, kinikiss, wala na ding I love you, wala nang lahat. Parents niya umaasa na magiging okay pa kami. Gusto nang magkaapo kasi 7 years na kaming kasal. Bala ko na siya sanang iwan kaso ang hirap, ang sakit. Di ko alam kung paano. Sayang almost 14 years namin. Sobrang mahal ko siya. Pero sobrang sakit na. So DJ Lala, paano ba to? Ikaw ate, paano ba to? Well, I'll be frank and honest sa'yo, Mrs. Shu. Girl, ganito na lang, no? Ilalagay ko na lang siya sa ganitong konteksto. If you believe that you deserve that kind of treatment, if you believe that that's the kind of relationship you deserve, if you believe that that's the kind of son-in-law that your parents deserve, then sige, magstay ka pa sa relationship na yan. Pero if it's the otherwise, if it's the opposite, ate, wala nang ibang way. That guy will always do it. Ikaw na nagsabi ang hirap kalaban nung ginagawa nila. Kasi, love ganito, no? Ang kabit, kapag nahuli ng isang beses, binibitawan. Kasi kabit yon. Pero kung ang kabit, binabalik-balikan, matapos ng ikasal sa iba, matapos na mahuli ng multiple times, matapos ng awayin ng lahat ng angkan niya, binabalikan pa din siya, mahal yun. Naintindihan mo ako, my love? Hindi na siya kabit sa paningin ng asawa mo. Siya na yung mahal sa paningin ng asawa mo. Ikaw ang safety net ng asawa mo. That is hard to hear, I know, but that is something that you should know. Ikaw yung safe place. Ikaw yung safe option. Ikaw yung safety net ng asawa mo. If all else fail, ikaw yung gusto niyang bagsakan kasi alam niyang sasalo ka. My love, do you think you deserve that? Do you think you deserve to be the reserve? Kasi my love, sa ganyang klaseng relationship, hindi na ikaw yung legal eh. Parang ikaw na yung kabit. Siya yung legal. Kasi yon at least binabalik-balikan. Ikaw, bumabalik lang sa'yo pag wala na siyang choice. 'Di ba? Yung promises niya ay parang ano na lang eh. Parang hangin. Padadaanin mo na lang. Isang bagay na hindi mo pwedeng asahan at hindi mo pwedeng sandigan kasi walang katotohanan. Yan yung salita nung asawa mo. And that is something that you shouldn't be listening to. How many years are you willing to waste for this guy? Sabihin na natin tumagal kayo ng 14 years in a relationship. What is that compared to the years you still have in your life? Diba? Meron ka pang 20 years, 30 years, 40 years ahead of you. Are you willing to waste it all for someone who do not appreciate you? My love, I don't know how many people do you need to tell you to stop going after this guy. Wala tayong problema sa parents niya, wala tayong problema sa mga kapatid niya, pero hindi naman kasi sila yung pinakasalan mo eh. Hindi naman sila yung pagtsatsagaan mo. Hindi naman din sila yung mahihirapan, ikaw. You can give them all the respect you want. And you can give them all the respect you need. Pero my love, hindi sila ang nasa sitwasyon, ikaw. Yung respeto na ibinibigay mo sa pamilya niya, ibigay mo higit pa sa pamilya mo. Kasi yung mga magulang mo hindi ka nila pinalaki, hindi ka nila binuhay, hindi ka nila pinag-aral, hindi ka nila pinagtapos, hindi ka nila pinakain para gawing basahan lang ng isang tao. Naintindihan mo ako, my love?
have some respect for yourself. Kasi that's something na hindi niya na nakikita sa'yo, respeto. And the reason as to why hindi ka na niya marespeto is because you don't have any for yourself anymore, and that's something that you should bring back. The respect you have for yourself. Naintindihan mo ko, my love? You have to give yourself that respect back while it's still there. Habang andyan pa yan, ibigay mo yan sa sarili mo. Yung natitirang pagmamahal dyan sa puso mo, ibuhos mo sa sarili mo. Do not waste any more of your time. Do not waste any more of your years here on earth for a guy like that. It's not worth it, my love. Hindi worth it yung 14 years na yon compared to 20, 30 more years of your life tomorrow. And the days to come and the years to come. Naintindihan mo ko? Kasi the reason why some people are so okay with the feeling na sinasaktan tayo, with the feeling na dinidisrespect tayo, with the feeling na pinaiiyak tayo because we are letting them do. We are giving them all the opportunities para gawin yun sa atin. Every single time na tinatanggap mo siya pabalik sa buhay mo, binabali mo yung sarili mong salita. Every single time na tinatanggap mo siya pabalik sa buhay mo, ikaw na lang mismo yung nagbibigay sa kanya ng kutsilyo para saksakin ka ng paulit-ulit. So stop. Stop giving him all the tools he need to hurt you. Manindigan ka, not for anyone else but yourself. Kasi sa moment na to, my love, there's no one else that can help you but you. I am telling you, mahirap lang siyang pakawalan sa first year or first 2 years. Pero nagawa mo before. Nakaisang taon ka nang wala siya sa buhay mo and you were fine. You were happy. There's a void in your heart, but you are contented. Give that same power back to yourself. But this time around, make it permanent. Yung power na yon, yung happiness na yon, yung freedom na yon, ibalik mo sa sarili mo, and this time around, make it permanent. I am telling you, Mrs. Shu, there is someone out there that deserves you better than he can ever deserve you, kasi he does not deserve any of this. He doesn't deserve you. He doesn't deserve love, sa totoo lang. For me, he doesn't deserve love kasi he doesn't know how to love. I don't even know if naiintindihan niyo yung meaning nun. Hayaan mong magsama sila ni Miss PG for the rest of their lives. Hayaan mo, bagay silang dalawa eh. Pareho silang baliw na hindi kayang makontento sa isa. Baliw na alam naman nila sigurong mahal nila yung isa't isa. Hindi ko pa alam kung anong ginagawa nila sa mga buhay nila. Kasi hindi ka pwedeng makipagrelasyon na hindi mo kayang panindigan just because it's inconvenient for you. If they will be unhappy sa mga buhay nila, that's on them. Wag mo na yung problemahin, wag mo na yung isipin. For the past 14 years, yan yung ginagawa mo. Iniisip mo kung ano mararamdaman niya. Iniisip mo kung ano yung mararamdaman ng pamilya niya. This time around, isipin mo kung ano yung nararamdaman mo at ano ang para sa'yo. Naintindihan mo ako, Mrs. Shu? Stop. If none of your friends have told you yet, stupid won't even cover yung salita for you if you'll keep on doing this to yourself. Huwag mong hintayin hanggang i-isolate ka na lang din ng mga magulang mo, i-ghost ka na lang din ng mga kamag-anak mo because you are hopeless. So please, for the sake of your sanity and your family, let this guy go. Keep him from dragging you down. You are better off alone. I guarantee you that. Hi, Kuya! Ito si Kuya, ito yung mga inaabangan sa kanto eh. No? Ito yung sinasama sa mga Ito yung mga sinasama sa mga sinasarsado eh. Ang tibay ng panga. Sobrang gwapo ba nito ni Kuya? Pero I just hope, Mrs. Shu, na ako na yung maging konsensya mo, boses sa ulo mo na magsabi sa'yo na ito na yung sign na hinihingi ko. I have to stop. Sana ako na yung sign. Kasi gusto ko maging happy. With all honesty, I want you to be happy. I want you to be genuinely happy. I want you to have the love you deserve. I want you to experience a real relationship. Kasi dun sa past 14 years na yun, that is not a real relationship.
You are floating under the idea that you are happy. You are floating under the idea that you are in love, but you are not. You are being captured and imprisoned sa isang relationship that's not even worthy. So I want you to find someone who can make you feel na, ito yung love. And that person can never have the chance na makasama ka if you'll keep on going back sa lalaking to na walang kakwenta-kwenta. Please, help yourself, my love.